Mananatili sa ikalawang pinakastriktong quarantine status ang probinsya ng Bataan at Bulacan. Base yan sa rekomendasyon ng National Interagency Task Force. Iiral pa rin sa mga nasabing lalawigan ang Modified Enhanced Community Quarantine hanggang sa October 31. Sa Bulacan, kahit pa may downward trend o pababa na ang bilang ng COVID-19 cases, hindi umano ito nangangahulugan na pwede nang luwagan ang mga health at safety protocols. Hanggat hindi umano nakokontrol ang pagkalat ng virus ay dapat pa ring maging maingat ang mga Bulakenyo. Sana po ay ipagpatuloy natin ang ating pag-iingat para tuloy-tuloy po siyang bumaba at mag-plateau na siya, mag-flatline po tayo para po maging masayang-masaya ang ating Pasko. Sa kanilang October 13 data, bumaba na sa 3-digit figure ang aktibong kaso na kanilang binabantayan. 895 active cases at 97% o 77,862 na ang nakarecover na Bulakenyo mula sa COVID-19, habang 1,339 naman ang namatay. 143 Bulakenyong COVID patients din ang kasalukuyang minomonitor sa mga ospital. 257 ang nasa quarantine facility at 495 ang naka-home isolation. So kung ikukumpara po natin sa buwan ng Setyembre na 365 ang average daily cases natin, as of October 13 ay 133 na lamang po. So bumaba ng 64% yung dami ng kaso na nakikita natin sa araw-araw. Mayroon namang 79 Delta cases ang naitala sa buong lalawigan, subalit ayon sa Provincial IATF, isa na lamang ang aktibong kaso sa nasabing bilang. Samantala, bumababa na rin ang trend ng COVID cases sa Bataan. Ang nasa 4,000 aktibong kaso noong mga nakakaraang buwan, bumaba na sa 1,774 ngayon. Malaki pa rin umano kung tutuusin ang bilang, subalit malaking tulong daw ang mass vaccination drive sa buong lalawigan para sa pagbaba ng COVID cases. Sa 257,205 na Bataenyong fully vaccinated, 1.5% o 3,887 lamang daw ang nagpositibo sa COVID-19 at malaking porsyento ng bilang ay mild cases. Ang ilang paaralan sa lalawigan tulad ng Blessed Regina Prothman Catholic School sa Mariveles ay ginawa na ring vaccination site upang mas maraming Bataenyo pa ang mabakunahan kontra COVID. Sa kasalukuyan, higit 20 na ang vaccination area sa probinsya bukod pa sa mga umiikot na vaccine on wheels. Target naman daw mabakunahan ang higit 1 milyong Bataenyo upang makamit ang herd immunity. Rainiel Pawid, CLTV News.